Hi! Kakanakan na ito man na antiyo, nga Rodan. Tatangaal daw, ay na, tatala nga makarami na antiyo tikas nga video. Unboxing, akong kunada niya ba dito, unboxing, ang bibinugbog da ba dito, niya ba? Joke lang. Amok ba dito, unboxing, ay nakatatala nga makarami tikas nga video na antiyo, taawa mga orti maarami nga video, katanong nga ngagpapadat, buy-buyain nyo mat nga video na antiyo, tanong, ada tipo na variation. Kasi dyan, mo iti variation. I-google yung. Diyos ko. Ket, dahil nga video, ag-unbox tayo nga rod. Iti iPhone 12 Pro. Kas dyan. Di ba kas dyan mo, tayo patalastas ti kwa, iPhone? Ulit, ag-unbox tayo nga rod. Iti iPhone 12 Pro. Nagangot! Hampir nakatot... Nagangot, sorry, pasensya ko yung kakanakan niya. Kasta nga talaga no daduma, syempre. Importante, mararami tayo titatrabaho tayo ti kwa. Tayo iso ti pagsilsilduhan tayo, malilipatan tayo mga ronti kwa. Diba, deceiving, at ang ipan na antiyo, deceiving ang ipan, at pintas ng ipan, naggangot ka na. Siyempre, hamat nga perfect ni Antiyo. Diba? Pero at least, accept your impurities. Kung nada nga ron, accept your, your ugliness, your imperfections. Gamin, that's what beauty is. Kasi jay, no, acceptaram na kita. Madi nga, ag-unbox tayo, diba? Apay tayo titibagbagak. Sige nga rin, kakanakan, rugyanan tayo dati, unboxing tayo nga rin, iPhone 12 Pro. Wow. Sige nga rin, ay na first time ko ag-unbox, ako matitaan mo dahil, unbox, nagado ti gayem ko gamin, nga nagibaga nga, ay, video ka, unbox mo dahil tabarbaro ng cellphone mo, kunalakin na. Sige, pag bigya ki unbox tayo nga dito, iPhone 12 Pro. So, dahil sa iPhone 12 na antiyo, 128 gigabytes, tapos di kulay na kat Pacific Blue abongga. Pacific Blue. Yeah, assembled in China. iPhone, Apple, baka mabalik yung agpadala. Sige nga Rod, dyan nga lukatanan kakanakan niya. Excited na antiyo, makita yun niya. Basta bagaman niya yun, haan nga kwa ni Antiyo, expert iti gadget. Tapos daytoy, in video daytoy, hanga agpalastog, nga i-inspire kayo, nga agtrabaho kayo nga nasa etat, no? Maalay dagita sa dagita pangarap yung agatangan, kas jay, agtrabaho kayo, pagregatan nyo, dagita kayo yung agatangan, kas jay. Hanga dagita dinawat amin nga kwa, nya, pagregatan, dagita kayat mo, kas jay. May inspire kayo ay na nagpalastog lang na antiyo kidi in video ko maday mansion men kidi in video ko maday kakanatan nga luglogan ko di ba kidi ibig-video ko man nga maturog at tinagado nga kwarta nga digdigo sakti gold ako mga video di ba kidi hana ay na nagpalastog lang ko nagtumagamit kidi pakitak niya yo nagitarafon ni nga dinosaur. My God! Sige nga rodan kakanakan agad nga lablabid na antiyo. Ag-unbox tayo nga rodan dahil ito nga cellphone na antiyo niya. My God! Nagimati. Dahil ka siya di supot na. Oh my God! Kakanakan. Ni kawing-kawing mo tayo filter. Dahil ta kakanakan. Dito ti karga na. Ada ti kastoy na. Ay, awan ti pagkuha na, pag-charge na. Dito ti kakaanakan niya. Dito yun, na-unbox ta yun. Na-unboxan, awan di boxan. Sige nga, rod kakanakan.